Mababasan si kayo mga kaaro. Sa iluton tayo natin, special morcon. In Tagalog, magandang umaga sa inyo mga kaaro. Ang lulutuin natin ngayon ay special morcon. Ating mga ingredients ay 1 kilong baka, carrots, onion, garlic, cheese, pickles, egg, tomato sauce, tomato paste, hotdog, leoparines, mamasitas, tabasco, head and cheese, pineapple juice, toyo, salt, dalayap, at magic sarap. Ang gagawin natin, imamarinate natin ang baka sa lemon juice, toyo, mamasitas, leoparines, at paminta. Konting salt. Hayaan natin ito na mababad ng 1 oras o 2 oras. Pagkatapos i-marinate ang binabad na beef, papalamanan natin ito ng mga ingredients. Unahin natin ang carrots, pickles, hotdog, cheese, egg, kailangan natin ng panali. Yung mga panali sa lechon baboy o lechon belly. Prepritohin natin itong beef ngayon hanggang mag-brown siya. Ganitong klaseng brown dapat ang ma-achieve nyo. Then, saka natin mamaya lutuin ulit. Ngayon naman kaaro, lulutuin natin ang morcon kasama ang sauce. Mantika, natin ang bawang, sibuyas, tomato paste, sauce,
At yung pinagbabaran natin kanina sa baka, ihalo na natin. Lagyan natin ng magic sarap, konti lang. Para malasa at magkaroon ng konting anghang, Tabasco sauce. Paminta. Haluan natin ito ng konting asin. At isang kutsarang asukal para mag-balance ang lasa. Tatakpan ito at i-check na lang mamaya-maya. 2 hours ang cooking time. Dapat low lang ang apoy upang dahan-dahan itong maluto. Mga kaaro, pagkatapos ng 2 oras, ito na ang kinalabasan ng ating special morcon. Tara, tikman natin tong luto ko. Pwede na. Pwede nang pagtiyagaan mga aro. Maraming salamat po sa walang sawang panonood po ninyo sa ating mga recipe.